import task. Dito lang tayo sa file, import task. Tapos back lang natin ang isa dito. Pa-select tayo ng isang map. Let's say itong map 1.3. Check natin. So ito naman yung 3D. So ang gagawin lang natin diyan, gagamitan natin siya ng e-tool. So nasaan si e-tool? Ito, si parallel. E, babox ko lang yan. Box. Then X tool. Gagamitan natin siya ng letter X. And X tool lang. Hindi man kailangan na sobrang perfect. Yung mga ganito kahit ignore na yung mga ganyan. Konting error lang. Hindi ko na yung babawasan. Pag medyo slit, so ayan, kailangan natin siyang ganitohin. X tool. Pagka Z tool, mamaya. X muna tayo. Okay, X tool. Ayan. Pull natin sa corner. And this one, X tool lang tayo dito. Babawasan natin yan. Ito is slant. So, sa halip na X tool lang gamitin ko, ang gagamitin ko is letter Z. Kasi si X, hindi natin siya right angle siya. Ito, pwede nating igalaw-galaw. So, nakuha natin yan. So, pagdadrag naman ng wall, para mapalabas natin yung wall, A, select muna natin. A, select. Then, hold control, drag down. Okay? Kailangan yung wall ay sakto dun sa itsura ng pader ng building. Kasi, pagka ang wall niya nakaganyan, o kaya nakaganyan, ilagot tayo kay Sir Mark sa... Yan. So, ito, sasakta mo lang dyan sa pader na yan. Yan. Okay na. Ito yung wall niya. Ito. Pag-click ng R, pag-press ng R, ito ginagamit. Huwag masyadong click ng click, lalo na pag nasa actual project tayo. Kasi, nalilesan yung speed natin. So, yung speed yan din nagbabase yung salary natin. O, yan. Mas ka ng mas ng ganyan. Tapos, R ka ng R ng ganyan. Sunod-sunod. Tapos, click ka ng click. Yung work time, tumatakbo. Maandar. So, kaya kailangan nag-R ka ng ganyan, check mo na agad yung itsura, tapos kung ilan yung error, huwag mo masyadong zoom in, sabay R ka ulit, then fix sa task na ginagawa natin. So, dito, paglalak ng vector, ganito. Click ko yung S, hindi, pinakamabilis, select, sabay number 3. Diba? Ito yung vector. So, ibig sabihin na vector, yung wall niya, pag nakalak o pag nakaganito may nakaturo pataas, nakalaki yung wall niya. Diba? Nadrag ko yung wall, steady lang siya dyan. Usually ginagamit to kapag dikit-dikit na yung mga buildings, tapos para smooth yung direction ng mga walls nila, pero silang isang direction. Tapos yung mga father and son na method, ito ang tawag dito, father and son. Ano ba ibig sabihin ng father and son na method na yun? Yung building, tapos may nakapatong na maliit na layer o structure sa ibabaw. Ito, nadrag natin siya, tama yung wall niya, nakalock. So, nakapantay siya sa wall nitong base building, base structure. So, kailangan ganun. Tapos, sa pagdadrag naman ng wall, sakto lang natin. Ganyan. So, huwag natin kakalimutang i-group. Diba? Ang ginawa ko dito, nag-parallel lang ako, letter E. O, click. Sa pag-click, wag mouse ang gamitin natin, no? Kasi nakakabagal din yun. Sa pag-click, letter D sa keyboard. So, letter E, then press D. D. E. Lalo na sa land cover. Pagka-click tayo ng click ng mouse na ganun, nakakangalay din. So, kapag letter D sa keyboard, mabilis. Ayan. Ba ito, letter D. Ayan, o. Diba? Pagka ginawa ko ay click, bagal. Bago mo pa matapos yung isang kalsada na yan. Diba? So, dito, letter D. Masanay tayo na ginagamit natin pang tuldok ay letter D. Pero, hindi naman sa lahat ng oras ay ganun. So, minsan, ginagamit din natin si left click ng mouse. Depende sa sitwasyon. So, ito, dadrag lang natin yung wall dito sa part na to para makapture natin itong ibabaw na to. Gagawin ko dyan, i-group ko na yan. Huwag na huwag nga kalimutan mag-group kapag ka ganitong multi-layer tsaka one property. Pero pag yung magkakadikit, let's say dito, may building pa ulit dito na isa,
sa anong ito, tabi. So dito may building diyan. Oh, dalawa na sila, di ba? Oh, so mayroon pang isa dito. Tapos magkakadikit silang ganyan, tapos cut-cut lang. Pag ito magkakaibang may-ari, ang tawag ng different properties. Ang i-group lang natin dyan is ito, kasi isang may-ari. Huwag natin silang i-group ng lahat, kasi magkakaibang may-ari nun. So ang gagawin natin, pagka ganitong multi-layer buildings, i-group natin, depende sa property. O sino yung may-ari nun. Kung isa lang may-ari nun, hindi lang i-group natin. So nag-error uli siya. Okay guys, yun yung sa 3D. So replay na lang natin pagka ano, pag hindi natin medyo nuggets. Tapos slow na lang natin yung video. Pwede naman i-slow yung ano, yung speed. Import task, back ng isa, select sa sana ba naman ano, sa 20 yata to. Yan, itong 20. So ito, multi-layer building. Okay. Sa 3D matching, meron kasi tayong tatlong project at saka tatlong role, labeler, checker, filter, IDs. Yun yung IDs. Tapos sa project naman, meron yung building repair. Yung building repair, yun yung 2D lang, yung wala siyang 3D. Meron din palang 3D sa building repair. Depende sa ano, sa maps. Meron yung kita ang wall. Basta visible ang walls within 5 pixels, kinakapture na yung wall niya. So dito, ang technique dito, do-drawing lang natin yan isang buo. Ang gagamit ko is S tool, hindi F. Kasi hindi naman siya pantay. Eh. Diba? So S na lang gagamitin natin. S. Tapos lipat ako sa F. Tapos D. Sabay S uli. D. Spacebar. Close na yan. Mamask ko muna. Kailangan natin butasin to kasi ang tawag natin dyan is cavity. Para mabutas yan, gagamit tayo ng letter C. Diba? So, bubutasin ko yan. Gamit ng letter C. C, lipat C. Tapos, dot. As in D. D. Press, press. Press, press. Press, D. D. Then, wag mo ikididikit doon. Ang gagawin mo lang, pagka yung final na close na, i-close mo na siya, huwag mo siyang ididikit doon sa button na yan. Spacebar mo lang. Yan, ganyan. Pwede naman, pagka pantay yung cavity, so gamit tayo ng F. F. Sabay hover technique. Paano mag-hover technique? Yung last, yung first button, tapos mag-close ka na. Excuse me. Ikiklik mo lang yan para pantay dito. Click. Sabay lilipat ako sa letter C para maging cavity. Sabay space bar. So, diba? Pantay yung pinakang ano niya, butas as in square. Bawa ito. Sabay click, lipat sa C, space bar. Panghuli lagi yung letter C. So, let's say bilog. Bubutas ako ng pabilog yan. Gamit ako ng G. G. Okay. G. Sabay lipat sa C. Oh, hindi ko kanilik yun. Ginamit ko lang yung keyboard. Sabay spacebar. Diba? Bilog na bilog. Oh, G. G. Lipat sa C. Spacebar. Or F. Tapos lipat sa G. So, lipat sa C. Spacebar. Excuse. So dito, para mabutas natin siya, ialisin ko muna si mask para makita ko yung itsura. Tapos magliletter D ako dito. D. D. C. Sabay tulok, tulok, tulok. So magko-close na ako dito, hindi ko siya didikit doon, spacebar lang. So butas na yan. Pagsasaraduhan natin yan, let's say aksidente may butas or sa project may butas na ganito, error lang ng map. Ang gagawin natin, para mataklaban yan, do-drawing ako yan sa ibabaw. Papatungan ko lang. Sabay close. Pagko-close, huwag natin i-click yun lagi. Spacebar lang para mag-close. Sabay. Select all. A. A. Select. Sabay hover mo yung mouse para ma-select mo yung lahat lang yan. Sabay merge. Ang merge yung union. Asa na ba yan? Asa na ba? Asa na ba? Ayan, merge lang natin yan para mawala yung butas.
Kasi minsan, lalo na sa land cover, may mga butas siya na maliliit na ganyan. Pagka may butas na ganyan sa land cover, minsan hindi na kayang i-fill kasi sobrang liit. Let's say ganito, may butas siya na ganyan, may nakaliit. If i-fill natin, sobrang liit, hindi kaya. Ang gagawin natin dyan, tataklubang ko na lang yan. S, sabay, spacebar. Tapos ito, S, spacebar. So, may tapal na sila. I-merge ko na lang yan. Ano ba, nawala. Ngayon, tatapusin natin itong building na to. Dadrag ko na ngayon si wall. Hold control. Select muna. Select natin si first label kung alin yung lalabas yung wall. Then, hold control. Then, drag down. So, dito tayo titingin kasi na dito yung ground. Hindi dito. Kasi ito, pag dito tayo tumingin, may isa pa siyang layer na tatakloban yung ground. Samantalang dito sa loob, kita na agad. Kaya dito natin siya ipapantay sa loob. Dapat yung wall niya abot hanggang sa lupa. Doon sa ground. Then after nito, gagamitan natin siya ng trace tool para makuha natin itong baba. So, dalawang layer to. Ito yung first layer, diba? Ito yung babaw. Then ito yung padalawang layer. So, para makapture yan, gagamitan natin siya ng trace tool or letter H. Ito yun. Tutok natin si mouse dyan para nagubas si shortcut key. Yan, trace. Letter H. H. Paggamit ng trace tool, napakahalaga nito. Lalo na sa mga 3D matching, multi-layers. So, ang gagawin natin, pag start ng dot, laging dalawang tuldok muna para lumabas itong pula. Ha? Tuldok muna ako doon. Oh, di ba lumabas na yung pula? Yung pulang dash line. May isa loob, mag-tetris tayo dyan. Tuldok muna lagi. Ang ginagawa kasi ng iba, tuldok, labas agad. Hindi wala si line. Sabay ganyan. Oh, di ba? Hindi error na agad. So, para ano, para magamit natin ng tama si trace tool, gagawin natin, dalawang tuldok muna. So, dito, tabi niya ang wall nito. Para makapture natin itong second layer, gagamitin natin siya ng trace tool yung letter H. Ibigis ko lang ito ng konti. Dito sa dulo, tuldok lang ng dalawa. Magkasunod, magkadikit. Kailangan pantay, hindi yung pataas na ganyan. Kailangan, kung saan papunta yung guhit, doon ka din pagtutuldok. Dikit sa wall, dalawa agad. Sabay diretso na ako dun sa dulo. Diba? Sabay labas dyan. Kuha. H. Tuldok. Tuldok. Sabay lipat sa kabila. Diretso na ako dun. Hindi na ako magbabaybay dyan isa-isa kasi meron na siyang dash lines. So, diretso na yun dun sa kabila. Pag nag-green na, ibig sabihin nasa corner na siya. Then, press D. Labas. Bago ka lumabas, make sure na nag-snap ka dun. O dumigit ka o nagtuldok. Kasi ang ginagawa ng iba, pagdating dito, lalabas na agad. So, ganyan nangyayari. So, mag-snap ka muna doon. Dumikit ka muna bago ka lumabas. Press ko muna si mask, si tilde key, para hindi magulo. So, click ko yung corner na yan para makapture ko to. D. Then, hindi ko yan ididikit doon. Ang ginagawa ng iba, pag mag-close, didikit doon. Tapos, mag-space bar. Mali yun. So, bago ka mag-close, hayaan mo lang siyang bukas na ganyan. So, ito na yung final na ano niya. Na dot. Gagawin ko, hayaan mo lang yung bukas na ganyan sa space bar, o diba? Lumabas na rin yung sarili niyang wall. So, ito, minsan, pag i-adjust natin, halimbawa, napalaki yan, napaganyan. O, ganyan, malaki. Hindi mo sabra. Kunti na. Gagawin natin, gagamitan natin yan ng alt pag-adjust ng layer. Una, gagamitan natin, select tool muna tayo, letter A. Ito, A tayo sa keyboard, select natin to. Tapos, itututok ko yan dito sa guhit na to. Habang naka-A tool ako, tutok ko yan dyan. Then, press Alt. Alt sa keyboard, tutok. And then, dadrag ko yan. Diba? Kasi yun, lumalaki siya. No, diba? So, yun, na-adjust yung, ano niya, yung width, o yung size. Pwede yung ganun. Pero minsan, hindi ko na ginagamitan na ganun. Shift na lang. Basta depende. Pagka, palagay nyo, pwede siyang gamitin. Eh, di gamitin natin si Alt. Paggamit nun, A. Tutok dito. Select ko muna. Tapos na kaya ako. Tutok dyan. Hold Alt button. Then click. Didiinan ko. Hindi ko bibitawan si mouse. Naka left click yan. Then adjust ko lang. Ano lang. Para magsasayo lang siya.
Then, dito marami na hirapan yung iba, yung pagka-cut nito. Pero napakadali lang yan, within 10 to 20 seconds, baka tapos na agad yan, di ba? Magle-letter T lang ako dito. Ano ba yung T? Yun yung cut tool, o yung split. Pero hindi ko siya i-click doon, ginagawa niyo ba, kiklik dyan, tapos saka kiklik doon, kiklik dyan. Hindi ganun. Press mo lang yung T sa keyboard, sabay. Una, bago tayo mag-cut, make sure na nakadikit tayo sa guhit. Nakasarado yan. Kasi iba magka-cut. Kiklik dito sa loob na ganyan. Mali yun. Wala, nakadikit tayo sa guhit. Ganyan. Okay. So, gamitan ko siya ng F tool. Iba naka-letter kaya ako, dikit sa guhit. Dikit. Lipat sa F. Shift ako sa F. Gamitin ko si keyboard. Bipindutin ko F. Sabay D, D, T, D. Sabay lipat uli sa S or sa T. Pero din sa S. O, lipat ako sa S. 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 Then S. S. Ngayon, para maputol to, kailangan lumipat na tayo sa T bago tayo dumikit doon. Sa S pa lang ako or F o kung ano man yung ginamit kong drawing tool. So, bago tayo lumipat sa T, bago tayo dumikit doon, lilipat muna ako sa T. Sa letter T. Bago ko dumikit dito, ah. So, ganito. T. Dumikit sa keyboard, then dikit sa kung saan yung target mo na ikakat. Kasi kakat ko itong puting to, eh. Yung part na to, eh. Didikit ako dun sa wall. O, yun. Dun sa layer, sa guhit. Then, nakadikit na siya. Spacebar ko lang. So, nakat na siya. Ang daming nahihirapan dyan. Hindi ko lang alam kung bakit. Pero, nahirapan din ako dyan lang. So, ito, ikakat ko din to. Itong part na to. Kasi, layer pa din yan. Multi-layer. Ika nga. Diba? So, gagamitan ko lang ng T. Then, press. D. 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 So, naka-letter T pa rin ako, ah. T. Naka-letter T yan. Habang nag-create ako ng lines, ikakat ko kasi ito, eh. Tapos, dumikit na ako dun. So, naka-close na siya. Kailangan wala siyang, ano, walang butas. Itong part na to, kailangan naka-close yan. T. Nakadikit ako dun sa line dun. Nakadikit ako sa line dun para ma-cut ko tong part na to. Then, spacebar. So, nakat ko na siya. Then, this. Cut ko dito. Oh, may guhit kasi dun, eh. Pwede tayong mag-cut using letter F para pantay. So, let's say this one. F. Dikit muna ako sa guhit. D. Then, yun, lumalabas yung kulay green. Ayan. Sabay, saka ako tutuldok dito. Pwede hanggang dito. Ayan, oh. Sabay, lipat ako sa T. Sabay, space bar. So, nakat sila hanggang dun. Pero ikakat ko lang naman is ito. Kaya ang gagawin ko, F, dikit sa guhit. Make sure na nakadikit ka dun, ha. Para makuha niyo yung right angle. Diba? Sabay tuldok uli sa labas. Ilalampas ko yan kasi puputulin ko. Minsan kasi pagka hanggang dito lang, ganyan. Minsan kinakapos, nagkaka-error. Kaya ginagawa ko, nilalampas ko na lang. Para maputol ko yan. Sabay lipat sa T, then spacebar. Then this one, medyo octagonal yung shape niya. Kakat ko na yan. Gagawin ko, letter T na lang. O, T. Diba? Yan lang. Yung kailangan ng sobrang ganda niyan. Basta reasonable yung pagkakadrawing at hindi yung obvious yung error, hindi sobrang laki. Okay na yun. Basta wala tayong big errors kasi ang big errors, dyan tayo nasasabon dati. Okay na to. Palagay nyo, okay na, nakat nyo na lahat yung parts. Lipat na tayo dito sa kabila. Let's say, malawak yung map na yan. Wala, kailangan mabilis. So, select all. Huwag natin nga kalimutang i-group. Kasi isa lang may ari niya. Pag di natin yung ginurup, walang bahay dyan. Alam mo bakit? Kasi, i-group yan ng checker. Sa kanya mapupunta yun. Mabait-bait naman si checker, ipupush back yan. Ang problema, pag nilagay niya ng comment yan, bawat comment, less 10 features. Bawas sa ating project na ginawa. Every comment. Kaya, minsan, ang comment nila, 3 lang, 5, para hindi ka mabugbog. Kasi magko-comment ako dito ng error mo. Isa, 2, 3 sa isang grid. Maraming ka pang error dyan. Hindi ko nalalagyan yun. Kasi pag nilagyan ko lahat yun, mauubos yung features na trinabaho mo. One comment, less 10 features. So, kaya ang ginagawa ng ibang checkers, kukomment lang yun ng 1, 2, 3. Then, make sure na
i-fix mo yung buong mapa.